po natin ngayon ay kakain tayo ng saging. Mukbang tayo ng saging. Okay? So ayan guys, ganyan lang po ang ang pagtanggal ng balat ng saging. Ang hirap, diba? Napakahirap talaga. Ayan guys, so madali lang po talaga, okay? Ayan. So ganyan lang po, hiwain nyo ng dalawang ayan nyo, malusog na saging. Okay. Guys, at nandito naman po tayo sa ating new video. Ang gagawin po natin ngayon ay kakain lang muna. Okay, wala na muna pa-tip, wala muna bagong kaalaman. Kain lang muna. Mukbang saging. Okay, and guys, kakain po tayo ng saging. Pinirito na saging. Yan. Okay guys, so titikman natin, lalagyan natin ng margarine. So sa mga anong tawag dito, matataas yung cholesterol, bawal po kayo kumain ng palagi ng star margarine. So nakakataas to ng cholesterol, okay? So sausaw nyo na lang sa anong tawag dito, sa asukal. So sa mga diabetic naman, bawal sa inyo asukal. So huwag na ito magsausaw ng asukal. Kainin nyo ng diretsyo, okay? Ganito. Sarap guys. Okay na okay. Na merenda at sa breakfast. So ilalagay natin. Hindi naman mataas yung cholesterol ko. Sausaw natin dito, okay? Ayan guys, maraming salamat po. Ang sarap. Ayan guys, ayan tayo. Ang patangkad daw to. Tama ka rin. Okay? Okay. Okay.
Kala ko mamumukbang ako ng saging. Guys. Ang hirap pala mamukbang. Uubusin ko to. Hindi ko to kaya ubusin guys. Hindi ang ganyan ng mukbang. Ano ka ba? British ka lang. British lang na to. Naubos niya guys. Ang mga may mataas na cholesterol, wag po kayo magsasawa ng ganito. Okay. Delikado po ang buhay. Minsan walang problema. Okay? At yung mga kasasawa ka ng mga asukal, tumataas yung yung sugar nyo, hinay-hinay lang po. Okay? Ito ang natin. Ito, bawal dito sa mga diabetes. Okay? Hinay-hinay lang sa pagkain guys. Okay? Pag masyadong yan. Bago lang po kayo dito sa ating channel, i-subscribe our channel sa Dorsey TV at click na rin po ang notification bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod nating video. So guys, hanggang dito na lang po tayo. Hindi na ako magtatagal dahil sa akin naman kinakain natin dito eh. Okay, thank you guys. Sana abangan ang susunod nating video. Wap!